my cooking time. Ang ating recipe ngayon ay napakasimpleng gulay pero napakasarap. Ang ginisang hipon sa talong na may gata. Samahan niyo ako ngayon sa pagluto natin ng gulay na pang probinsya. Diba? Napakasarap to. Kasi nakakita ko ng maraming talong kanina sa palingke. Mas masarap yata ang gawin ang lutuin ngayon ang ginisang talong at lalagyan ko ng gipon at yung hindi may naista tapos gagataan. Samahan niyo ako ngayon sa pagluto natin ng gulay na pang probinsya. ba diba? tapos ang sarap mainit na mainit na kanin. Ay, yummy yami Tara, samahan niyo ako sa aking munting kusina at subukan niyo rin at nalutuin ito. ba diba? Ito yung ating mga ingredients na gagamitin natin sa pagluto natin ng ginataang talong na maraming sahog na hipon or ginisang hipon sa tadong na may gata. Ito yung nakikita nyo, ihipon po yon Kaso tinanggal, pinaalis ko na po yung kanyang balat para po malinis. Tapos lalagyan po nating kamates. Igigisa natin siya sa sibuyas bawang na may kamates. Kaya lang po, ang lalagyan ko siya ng mga ingredients. Katulad po nitong mga powder na, na nakikita po nyo. Ayan yung hipon. Malinis na po yan. Ayan naman po yung tanggigi. Pinirito ko na po yan at hihimayin na maliliit. Ayan po. Ayan po yung ating coconut powder. Minix ko na siya sa warm water. Yan naman po nakikita nyo, yun yung mga seven spices na ilalagay ko para lalong sumarap yung lasa niya. Lalagyan natin ng maraming sile. Ayan po yung nagsibuyas at bawang. Ayan, hihiwain na natin ng slice-slice ang ating talong. Madami po yan na talong at malalaki. Kaya nagustuhan ko pong lutuin. Dahil press na press po. Ayan, nahiwan na natin. Next natin na gagawin ay igigisa natin ang bawang at sibuyas. Ayan, lagyan muna natin ng oil. Ayan yung bawang. Next, ilalagay natin ang sibuyas. Parang nakakaiba naman yung lasa na pagluto natin ng ginataan na talong. Ang iba kasi hindi nagigigisa. Nilalagyan na lang ng bawang, sibuyas, at papakuluan, at ilalagay yung gata. Ayan po yung hipon. Nakikita nyo. Na, madami po yan. Kaya lang maliliit siya nung matanggala na siya ng balat at nipinalinis ko na. Dahil mas gusto ko kasi pag kinain yung hipon, ay talagang malasang malasa. malasa. Ayan, gigisay muna natin na mabago yung kulay ng hipon. Parang maluto muna siya at malinamnam na malinamnam ang pagkain natin yan. Ayan. Diba o, napapry na natin. Nagigisay na natin ng maayos. Gusto ko kasi nakakaiba naman. Ayan po ilalagay ko. Ayan yung pong seven herbs. Mayroon po yan ng oh, lahat po powder. Powder na garlic, powder na Uh, luya, powder na, ba seven herbs po yun. Iyan naman po yung laurel. Lagyan natin ng laurel, parang malasa po yung lasa ng hipon, dahil di ba po sa yung hipon. Ayan, lalagyan po natin ng maliliit na pakahiwa ng kamates. Para nakakaiba naman yung version kasi sa amin nung Uh, ah, nasa Pilipinas ako, nung maliit pa ako, nakikita ko nagluluto ng ginataan na talong. Basta nilalagyan na lang yung sama-sama na lahat. Tapos nilalagay yung talong. Yan naman po yung tanggigi. ini ko na yan. Tapos pag naluto yun, magliliit na lang po. Mapipilo na lang po yung tanggigi, ba diba? Yung isda na yon Kaya malaki lang pakahiwa ko. Ayan, ilalagay na natin ang talong. Para nakakaiba naman yung ating panlasa, depende po sa inyong version. Kaya lang ako binago ko, parang naging masarap na masarap at malilam na. ang paka luto natin ng ginataan na talong. Para nakakaiba naman ang paglasa natin, kaya nilagyan ko siya ng seven herbs. Yung mga powder po, 'yun na nilalagay dito po sa Middle East. 'Yan tinakpan ko muna para po ma lambot yung talong niya kaya hindi ko pa siya nilalagyan ng gata kasi yung talong di ba po nagtutubig din yan yung gata ko po huli ko na po siya ilalagay yung pampalapot pong gata malapot na malapot kasi nandito sa ibang bansa mahal ang gata kaya ginagamit namin ay coconut milk powder yan lagyan natin ng sili napakahang ng sili na yan Ayan po yung gata na ilalagay natin pang huli. Dahil po, malapot na malapot yan. Kung nasa Pilipinas lang ko, talagang maraming maraming gata. Talagang sariwang sariwang ipapak. -kayod pa natin ng nyog. Ayan na po yung gata. Nilagay na natin. At haluin natin ng dahan-dahan para hindi po madurog yung ating talong. Yan, di ba? Magsasabaw pa yan dahil nagtutubig konti ang talong. Ayan, kumulo na. Ayan. Malapit na siyang maluto. Ilang minuto na lang po. Luto na po yung ating ginataang talong na may hipon or ginisang hipon na may talong. Wow, sarap niyan. Sabaw pa lang yan. Ay, napakasarap na. Yan, luto na po siya. Isasali na natin sa napakagandang bowl para matikman nyo ang ating niluto ngayon ang ginataang talong. na ginisang hipon sa talong na may gata. Samahan niyo ako ngayon sa pagkain para matikman natin ang ating niluto ngayong araw na ito. Siguro naman, pag natikman nyo to, mapapa rice kayo. Katulad nito, nag-uusok-usok pa ang ating mainit na white rice. Tara, kain tayo! Unang subo po sa lahat nanonood ng aking video, sa mga nanonood ng aking premiere, sa lahat pong kaibigan ko at sa mga susunod pa pong manunood at yung hindi ko pa kilala nanunood, kayo pong lahat para sa inyo po itong unang sobo. Napakasarap. I-try nyo rin po itong gayahing niluto ko ngayon. Kasi kanina, nagpunta ako sa palengke, marami akong nakitang talong, ang lalaki. Kaya sabi ko, mas marap, mas masarap kaya na magluto ako ngayon. Mayroon naman hipon sa aming rep at mayroon naman isda. Yung isda pong ginawa ko ay nakapry na po yun. Yung pinirito po yun na malaking tanggige. Kaya yun po ang sinahog ko. Di ba? O ditipid, konti lang, napakasarap. Na ano, nagustuhan nyo po ang ating recipe ngayon, ang ginisang hipon na may talong. Huwag nyo pa rin kakalimutan ang mag-share and share sa inyong mga kaibigan. Like, share, and subscribe. Pakiclick lang po ang bell button below para updated kayo sa mga susunod ko pang video. At maraming salamat sa mga nunood lagi ng ating premiere. Maraming salamat sa mga bago ko mga kaibigan na mga nunood ng aking video at yung mga susunod pang manunood. See you again my next video. God bless you all. Bye-bye!